Magandang umaga. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Ngayon ay Biyernes, Oktubre 16, 2020. Sa ating headlines. U.S. Public Health Official Anthony Fauci tiniyak na hindi na makakahawa ng virus si U.S. President Donald Trump. French President Emmanuel Macron inanunsyo ang pagpapatupad ng nighttime curfew sa Paris at 8 iba pang lungsod para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. U.S. Secretary of State Mike Pompeo hinimok ang Saudi Arabia na ayusin ang relasyon sa Israel. Unemployment rate ng Australia tumaas ng 6.9% noong Setyembre. Ako po si Maricar Velasco, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng ating mga balita, tiniyak ni U.S. Public Health Official Anthony Fauci na hindi na makakahawa ng virus si U.S. President Donald Trump. Aniya, maaari nang makadalo ang Pangulo sa mga town hall event at ligtas na ito sa virus. Sinabi ni Fauci na ito rin ang naging opinyon ng kanyang colleague na si Clifford Lane mula sa National Institutes of Health. Ginawa ng dalawang opisyal ang pahayag matapos na suriin ang COVID-19 test na isinagawa kay Trump maging ang ginawang pagsusuri ng NIH laboratory. Magugunita ang inihayag ni Trump noong Oktubre 2 na nagpositibo siya at ang kanyang asawa na si Melania sa novel coronavirus. Inihayag din ni President Trump na naka-recover na siya sa sakit at hindi na siya nakakahawa. Nagpositibo rin sa COVID-19 ng 14 na taong gulang na anak na lalaki ni U.S. President Donald Trump. Ayon ito kay First Lady Melania Trump. Pero wala naman anyang ipinapakitang sintomas ng COVID-19 ang kanilang anak na si Baron. Dagdag pa ni Melania, negative na sila ngayon sa COVID-19. Bumaba pa ang naitatalang bagong kaso ng COVID-19 sa Victoria State sa Australia. Ayon sa mga otoridad, 6 na bagong kaso lamang ng COVID-19 ang kanilang naitala sa nakalipas na 24 oras. Ito na nila ang pinakamababang one-day figure sa loob ng 8 araw. Wala ring naitalang bagong nasawi mula sa sakit. Inanunsyo ni French President Emmanuel Macron ang pagpapatupad ng nighttime curfew sa Paris at 8 iba pang lungsod para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Sa isang televised interview, sinabi ni Macron na ipatutupad ang curfew mula alas 9 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. Magiging epektibo anya ito simula sa Sabado at tatagal ng hanggang 4 na linggo. Idineklara rin ang public health emergency. Samantala, sa Germany naman, inanunsyo ng kanilang gobyerno na kailangang magsara ng maaga ang mga bar at restaurants sa mga higher risk areas. Ang pag-anunsyo ni Chancellor Angela Merkel sa pinahigpit na restrictions ay kasunod ng pagkakatala sa higit 5,000 bagong infection sa lugar. Nagpatupad ang Northern Ireland ng mas mahigpit na COVID-19 restrictions. Ipinasara ang mga paaralan sa loob ng 2 linggo habang 4 na linggo naman na ipapasara ang mga restaurants. Hinigpitan din ang pagpapapasok sa kanilang borders. Ginawa ito ng British-ruled region ng Northern Ireland matapos maitala ang pagtaas ng mga kaso ng COVID-19. Tinanggihan ni British Prime Minister Boris Johnson ang demand na magpatupad ng national lockdown. Sa gitna ng pagtaas sa kaso ng COVID-19 sa England, pinili ng British government na magpatupad ngayong linggo ng 3-tier system ng local measures. Ang Liverpool area ang kauna-unahang bahagi ng bansa na inilagay sa highest category kung saan ang mga bars, gyms at iba pang negosyo ay pansamantala munang isasara. Ayon kay Johnson, mananatili siya sa localized approach sa COVID-19 response. Tugon ito ng British leader sa demand ni opposition leader Keir Starmer na magpatupad ng temporary national lockdown.
Tumaas pa ang bagong kaso ng COVID-19 na naitala sa Germany. Batay sa datos ng Robert Koch Institute for Infectious Diseases, nitong October 15, 6,638 na bagong kaso ng COVID-19 ang kanilang naitala. Dahil dito, aabot na sa kabuang 341,223 ang COVID-19 cases sa Germany mula nang magsimula ang COVID-19 pandemic. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Hello there. Imagine Demi got the virus, and she infected 2 more. And those 2 infected a lot more of people. And it goes on and on until it became an epidemic. But what if Demi stayed at home? Then those 2 wouldn't have contracted the virus. Then those people would have not been infected. This is not just your battle, it's everyone's, and you can be a huge help. Follow social distancing, or better yet, stay at home. The search for the best continues. Tagisan ng Galing Part 2 is now accepting audition entries. Kung ikaw ay 21 to 59 years old at may angking galing sa pagsayaw, mapasolo, duo o grupo man, magpadala na ng audition entry. Narito ang mga guidelines. Para makapagpasa ng entry sa dancing category, contact Shing at 0995-880-8004. Ito na ang pagkakataon mo para maging tagisan ng galing grand winner at manalo ng 2 million pesos. Para sa karagdagang impormasyon, ilike ang Tagisan ng Galing Facebook page. Kaya sali na! Nananatili sa commanding position ang ruling Labour Party ng New Zealand na si Jacinda Ardern sa bisperas ng general election. Sa kabila ito ng bahagyang pagbaba ng suporta sa kanyang partido ng 1% sa 46% mula sa nagdaang poll nitong October 8. Pero napanatili ni Ardern ang 15-point lead sa main opposition national party nito batay sa One News Calmer Britain poll. Sa Sabado ay isasagawa ang botohan sa New Zealand. Higit 1.4 million na katao na ang nakaboto sa advanced voting. Hinimok ni U.S. Secretary of State Mike Pompeo ang Saudi Arabia na kilalanin ang Israel. Sa gitna ito ng normalisasyon ng dalawang iba pang Gulf Arab kingdoms. Ang Bahrain at United Arab Emirates ay lumagda noong September 15 sa tinatawag na Abraham Accords sa Israel na ginanap sa White House. Sa pakikipagpulong ni Pompeo kay Saudi Foreign Minister Prince Faisal bin Farhan, sinabi nito na ang nasabing kasunduan ay nakapag-ambag sa iisang layunin para sa regional peace at security. Umaasaan niya sila na ikokonsidera rin ng Saudi Arabia ang normalization sa ugnayan nito sa Israel. I also raised how the Abraham Accords brokered by President Trump contribute greatly to our shared goals for regional peace and security. They reflect a changing dynamic in the region, one in which countries rightly recognize the need for regional cooperation to counter Iranian influence and generate prosperity. We hope Saudi Arabia will consider normalizing its relationships as well. We want to thank them for the assistance they've had in the success of the Abraham Accords so far. Our conversations this morning reflected a mutual willingness to grow not only our security and economic ties, but our whole partnership. As proof, I have an announcement today. The United States is preparing to acquire a 26-acre site for a new U.S. embassy in Riyadh. Their development of their nuclear program and ballistic missiles and their malign activities represent a grave danger to the region and the world.
we are both committed to counter and deter Iran's destabilizing behavior. We're also very concerned with the aging oil tanker in the Red Sea, the FSO Safir, which the Houthis are refusing to allow full access to, threatening an environmental catastrophe that will irreparably damage Yemen's coastline and marine life in the region. Tumanggi si Supreme Court nominee Amy Coney Barrett na sagutin kung maaaring i-pardon ang Pangulo na ang kanyang sarili. Si Barrett ay nominee ni U.S. President Donald Trump. Sa Senate hearing tungkol sa presidential powers, sumang-ayon si Judge Barrett na wala sinuman ang mas mataas sa batas. Una rito, sinabi ni Trump na mayroon siyang absolute power para i-pardon ang kanyang sarili na bahagi ng kanyang kapangyarihan na magkaloob ng clemency. Senator Klobuchar, all these questions, you're suggesting that I have animus or that I cut a deal with the president, and I was very clear yesterday that that isn't what happened. Dismayado si British Prime Minister Boris Johnson na mabagal na progreso ng post-Brexit trade talks. Pero hihintayin pa rin anya nito ang balita mula sa EU Summit bago magdesisyon kung hindi na ito ipagpapatuloy pa. Noong nakaraang buwan, nagbabala ang British leader na aalis na siya sa negosasyon kung wala pang kasunduan sa October 15. Pero sabi ng kanyang spokesman, hihintayin pa ni Johnson ang pagpupulong ng 27 EU leaders. Naglabas ng emergency decree ang Thailand bilang crackdown sa mga protesta. Sa nasabing emergency decree ay pinagbabawal ang gatherings na higit sa 4 na katao. Ang pagpapalabas ng kautusan ay kasunod ng protesta ng libu-libong demonstrador sa Democracy Monument ng Bangkok nitong Miyerkules. Higit 20 katao na rin ang naaresto sa Thailand sa ilalim ng nasabing kautusan. May layo nitong mapigilan ng ilang buwan ng student-led protest laban sa gobyerno ni Prime Minister Prayut Chan-o-cha. Pagkatapos na mailabas ang kautusan nitong Huwebes ay pinaalis ng mga pulis ang daang-daang ralista na nagkampo ng magdamag sa labas ng tanggapan ng Prime Minister. Ayon sa isang prominenteng aktivista, kabilang sa mga naaresto ay ang student leader na si Parit Chiwarak na kilala sa tawag na Penguin. Sa isang statement, sinabi ng government spokesman ng Thailand na ipinagbabawal din sa kautusan ang pamamahagi ng balita sa pamamagitan ng electronic media na maaaring makaapekto sa national security. Pinalaya na ang 2 U.S. citizens na binihag sa Yemen, habang higit 200 taga-suporta ng Houthi rebels ang pinayagan na ring makauwi. Inanunsyo ng White House na ang humanitarian worker na si Sandra Lawley at negosyanteng si Mikhail Gidad ay ipinalaya na ng Iranian-backed Houthi rebels na kumokontrol sa halos buong Yemen kabilang ang Sana'a. Ipinadala rin ng mga rebelde ang mga labi ng ikatlong mamamayan ng Amerika na si Bilal Fatin. Sabi ni Secretary of State Mike Pompeo, si Fatin ay nasawi sa pagkakabihag pero wala na siyang iba pang ibinigay na detalye. Ayon naman kay National Security Advisor Robert O'Brien, nagkaroon ng swap sa pagpapalaya sa 2 bihag. Pero nagpasalamat siya kina Saudi King Salman at Omani Sultan Haitham bin Tariq Al Said sa kanilang mga ginawang pagsisikap para mapalaya ang kanilang mamamayan. Ang iba pang mga balita sa aming pagbabalik. Talagang napapawaw ako. Yung performance mo was very powerful, ang linis ng galaw mo. Grabe yung connection nyo. As in, para kayo nagbabibrate papunta sa akin. Papatunayan ng ating mga kalahok na when it comes to dancing, ay hindi laging totoo ang phrase na strength in numbers. It's their solo mission to own and dominate our TNG stage with their unique style. This is
Tagisan ng Galing Part 2 Dance Edition. Mga kababayan, naharap na naman po tayo sa mabigat na pagsubok na ito. Ito yung COVID-19. I hope everyone's okay. I hope everyone's safe. Nandito po kami para hikayatin pa po kayo na maging matibay. Mas maging matatag po tayo and just stay positive po sa lahat po ng nangyayari ngayon. Mga mahal kong kababayan, lampasan po natin, pagtagumpayan po natin ang pagsubok na ito. Stay strong sa panahon po na to. Huwag tayong mawawalan ng pag-asa. At inihikayat din po namin kayo na sana makinig po tayo sa ating gobyerno. Sumunod muna tayo sa gobyerno dahil yun yung pinakamainam na paraan para hindi na lumagana pa yung virus. Let's all stay at home. Spend time with our loved ones, with our families. At higit po sa lahat, make sure to pray. Pray for everyone. Pray for everything that is going on right now. Especially our frontliners po who are sacrificing their lives to take care of everything. Higit sa lahat, patuloy tayong lumapit, magtiwala at manalangin sa ating Panginoong Diyos. Lagi tayong manalangin dahil yung po ang may pinaka-mainam na solusyon sa lahat po ng mga problema natin. God bless you and your family. Please stay strong and keep our faith. Tuloy po ang laban. Tumaas sa 6.9% ang unemployment rate ng Australia nitong Setyembre, sa gitna ito ng COVID-19 pandemic. Ayon sa Statistical Agency ng Australia, ang unemployment rate nila ay tumaas ng 0.1% mula sa 6.8% noong Agosto. Nasa 20,000 na manggagawa nila ang nairagdag sa nawalan ng trabaho. Bumagsak ang Hong Kong stocks ngayong araw dahil sa epekto ng pagtaas ng virus cases at ang pagkakabinbi ng US stimulus talks. Ang Hang Seng Index ay bumaba ng 2.06% o 508.55 points. Samantala, ang benchmark Shanghai Composite Index ay bumagsak naman ng 0.26% o 484.21 points. Ang Shenzhen Composite Index ng China ay nalugi naman ng 0.70% o 16.01 points. Napagkasunduan ng Hong Kong at Singapore ang travel bubble. Sa pamamagitan nito ay papayagan ang mga residente na malayang makabiyahe sa pagitan ng dalawang financial hubs basta sila ay negatibo sa COVID-19. Ang Hong Kong at Singapore ay naglabas ng joint statement para i-anunsyo ang nasabing kasunduan na ipatutupad sa mga susunod na linggo. Ayon sa Hong Kong government, makatutulong ito para muling makabangon ang cross-border air travel sa pagitan ng dalawang aviation hubs sa ligtas at progresibong paraan. Sabi naman ni Singapore Transport Minister Ong Ye Kung, ang Singapore at ang Hong Kong ay may mababa ng kaso ng COVID-19 at nakapaglatag sila ng mga mekanismo para mapangasiwaan at makontrol ang virus. Nakasaad din sa kanilang joint statement na walang magiging limit sa uri ng travel na papayagan sa pagitan ng Hong Kong at Singapore. Ibig sabihin, ang mga turista ay iwa-welcome bilang business travelers. Muling binuksan ang mga sinihan sa India matapos ang halos 7 buwang closure dahil sa COVID-19 pandemic. Ayon sa pangalawang pinakamalaking multiplex operator sa India, ang mga ipalalabas sa sinihan ay ang mga lumang pelikula. Umaasa ang cinema owners na tatangkilikin ito ng mga movie lovers. Mahigpit namang ipatutupad ang health protocols gaya ng pagsusuot ng face mask, pag-check ng temperatura at social distancing. Kinumpirma ng singer na si Ariana Grande na maglalabas ito ng bagong album ngayong October. Ito ang pinagkakaabalahan ni Ariana matapos makansela ang kanyang live music events dahil sa COVID-19 pandemic. Noong 2019 ay inilabas ni Ariana ang kanyang album na may titulong Thank You Next.
Maliban sa paggawa ng kanyang single ay napabilang din si Ariana Grande sa ilang music video ng iba pang artist gaya ni na Lady Gaga sa kantang Rain on Me at ang collaboration nila ni Justin Bieber na may titulong Stuck With You. Sa ngayon ay wala pang inilalabas na detalye si Ariana sa magiging title ng kanyang latest album. Isang libreng exhibition ang binuksan sa Paris. Ito'y bahagi ng selebrasyon sa pagsapit ng 25th anniversary ng DreamWorks Studio na siyang gumawa ng ilan sa mga sikat na animated films gaya ng The Prince of Egypt, Kung Fu Panda, Shrek at Madagascar. Tampok sa binuksang exhibition ang daang-daang original drawings at digital paintings na ngayon lamang isinapubliko. Masasaksihan din sa exhibit ang naging panayam o interview sa mga artistang nagkaroon ng partisipasyon sa paggawa ng mga pelikula at ang kanilang behind the scenes. October 1994 nang sinimulang buuin ni na Steven Spielberg, Jeffrey Katzenberg at David Geffen ang American studio na DreamWorks. Tatagal ang DreamWorks exhibition hanggang November 8 sa Musée Art Ludique sa Paris. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Itong Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Maricar Velasco and we live in interesting times. Sumaya tayong lahat. Kaysa